Okay? So in the measure of variation natay learning objectives nato, first is to find the range of the data set. Next is the variance and standard deviation of the population of the sample, population n of the sample, and how to use the empirical rule to the Chebyshev's theorem to interpret the standard deviation and approximate the sample standard deviation for group data. Okay, so first na to, pag mo discuss gali ko og measure of variation, ang ginapangitaan ni is the spreadity, the dispersion, ayan, or variability, meaning ang kakatag sa data, unsa kalagyo, unsa kadikit ang mga data, naabay naglahi nga data, inana siya. Dili siya pareha sa central tendency, center lang yung hinahanap lang. Nakuha. Okay, so hopefully nasabtan ni ang variation is the spreadity or ang kakatag or ang kadikit sa mga data. So pag mag-discuss tag measure of variation, tatlo lang sila. Okay? Ang range, variance or yung deviation niya, and then yung standard deviation. Mora ng tulo. Okay? First, ang i-discuss nato range. Na-discuss na nako ning range, that is ang highest minus lowest. That is the difference between the maximum and the minimum data entries in the data set. So dali ra kayo pag abot dayon sa data, ang taon nimo ang highest and lowest. In this example, two corporate each hired 10 graduates. So natay na hired nga 10 graduates and mo nilang mga salary in dollars. 10,000s of dollars. So napod day another corporation B, kani kay corporation A, okay, for another salary. Okay? The question here is find the range of the starting salaries for corporation A. So yung A muna. Okay? So sa corporation A, asa man dira ang highest? Arrange na pud taon niya, no? Ang lowest minimum 37, 47 maximum. So you just have to minus that and the answer is 10. Then the range is 10 or 10,000 for dollars. $10,000 ang range niya. Okay? So for the corporation B, so may answer ani. Okay? So igna ko ha asang lowest 23. Tama? Basin ako pa nalipat, pwede ra nimo diretso na. Okay? Range na to highest muna. That is 50, 58. Wala lain. Di ba kung i-check nimo, wala lain. 58 o di 58 minus 23. O di ba? So unsa may answer ani? O dali ra pud kayo tawon, no? Kay maggamit ra kang calculator, no, para ma-double check ra nimo ang answer. Okay? So 5 minus 2 di 35. Okay? So mora na siya ang range. Next, deviation. So, yun nga, na-mention na ako, ang measure of variation, ang advantage lang niya is sayon ra kay siya i-compute. Pag ang disadvantage mang good, pag naamang good kay 2 entries from the data set, okay, ginagamit lang niya duha. That is a maximum and minimum lang. Pag abot mang good nato sa variation, measure of variation, the entries of the data set are the variance and the standard deviation. Ginagamit nato ni siya kay para ma-consider natin lahat ng mga data kung sa kalagyo or spread ang data niya. So first, we have to define what is deviation. So ang deviation nato, that is the entry X in the population data set is the difference between the entry and the mean, mu of the data set. So meaning, yung mga data, bawat data, mina-minus natin ng population mean. Okay? So example, at i-take note ng formula ha. So ibig sabihin ang division ha, lahat ng mga data. So example, ito yung data sa salary of $1,000 sa corporation A. Ganina nga example. So kung ito yung data, kukuha sa ang mean. Kung sama ng population mean. Okay, 415, gitotal ni siya. Okay, i-total ni, i-divide na to, pinakabok ni siya, 10.
So 415 divide 10, 41.5. Okay? So sa 41.5, i-minus na siya each. Okay? So may tabo, 41 minus 41.5. Ayan, sabda kung isulat ng ha. So the answer is negative 0.5. Okay? 38 minus 41.5. Nakuha siya. So bawat data, mina-minus natin ng 41.5. Okay? Mao na makakita kag inani nga result. Kung imo i-total, 0 jud na. Okay? Mao na siya ang deviation na ginatawag nato. Okay? So mao na siya ang example para sa ato ang deviation. Igora nimo i-minus sa mean niya. Okay? Okay, next. So sa nakuha nato nga deviation manggod, when you add the squares of the deviation, you compute the quantity called the sum of squares. SS sub x. Natay ginatawag niya sum of squares. So in the population of data set, the means of the square of the deviation is called the population variance. So meaning, yung sa deviation natin, pag imo siya square, sum square ang tawag. Bakit sum square? Kasi tinotal ito. Kaya nga may summation, di ba? Tinotal ito. Okay? And ang next, gi-square na pod. Square nimo ang total ato. Pag imo i-square ang total ato, i-divide nimo sa number of data, makatawag na taog variance. So sa population variance, ito yung symbol. Ginatawag siyang sigma square. That is the lowercase Greek letter. Diba? Kung makabantay mo sa mga Greek letter, kani ang uppercase Greek letter, ang lowercase sigma, inani ang symbol, lowercase. Okay? Basi malito na kayo sa mga terminologies. So again, ginagamit ng itong sigma nga uppercase pag mag-total ka or the summation. Ang sigma, ginagamit lang yan sa variance lang ha. Kaya basi malipat na mo sa mga sigma na pod. Diba? So sigma square. Again, sa mga higher topics na to, pag maabot na tag-finals, makakita gyapon mo ginani nga symbol. Ginatawag gyapon siyang population variance, sigma squared. That's equal to summation x minus mu square over the total population nimo. Okay? So, proceed na. Napod tayo, population standard deviation, that is the square root. Pag nakuha na nimo ang variance, square root lang niya, ginatawag lang siya og standard deviation or population standard deviation or sigma. Again, kanina, sigma square. So, ang formula, pag nakuha na mo yung result, square root mo lang. So, we have here the following guidelines how to solve the variance. So, medyo taas-taas ang solution sa variance, pero mo jud ang challenge. Kaya nun jud ninyo, inani jud ang statistics. No, taas-taas jud og solution jud. Kay pag mamali ka sa unahan, o mali tanan. Mura ba jud na? 'Di ba? So mo nang careful jud perminti pag mag-solve ka, or you have to double check always your solution. So step 1, find the mean of the population data set. So you know what's the population mean. Waasa na. Step 1. Next, the deviation formula. Pag nakuha mo na yung mean, bawat data ima-minus mo sa mean. Step 3. Square each deviation. So pag makuha mo na yung deviation, square mo siya. Okay? Pag square na nimo, i-total na dahil nimo siya. Ginatawag siya sum of squares. Okay? Pag nakuha nimo yung sum of squares, i-substitute na lang nimo siya sa numerator. Kaya mo man ang formula para sa population variance. I-divide na lang dahil nimo sa n or total data natin. Pag nakuha nimo yung variance, square root dahil nimo. And that's your population standard deviation. Inato ang formula. Okay? So make sure i-follow ni nga guideline ha, or pwede na itong isulat sa notebook kung makalimot ka sa steps.
sa pag-solve sa variance and standard deviation. So we have here the data, sum of squares of starting salaries for Corporation A. So mo ni ang data, di ba? Na-discuss na ako katong nag-range ta ganina. Mo ni ang data. We represent this as X as their salary. Okay? So pag nakuha ni mo ning data, ay nanal data daan. I mean, i-total mo kung ni mo ang mean. Na-solve naman nato no unsa to ang mean na naman nakuha naman to no. That is 41.5 ang mean. I-minus nimo each. Itudlo na tamo diri, i-minus na ni siya each and nakuha nimo ang division. Pag kuha nimo sa division, square na pud nimo. Mo ni pud ang mo jud ang statistics hago jud siya nga trabaho. No, it takes time. No, square na pud nimo. So pag square sa 0.5, negative pa jud 0.25. Negative 3.5 square nimo 12.5. Square na pud nimo ni and so on. Square nimo tanan. Okay? Pag square nimo tanan, ang total niya kay 88.5. Okay, na-gets ni siya ang pag-square. Then i-total na pud nimo. No, basin masipyat gali kag isa diri sayop tanan ra ba kay malahi ang result sa total. Okay? So mo nang careful jud mo pag mag-answer jud mo each, i-double check permente. Okay? So pag nakuha nimo ang SS sum x, that is the sum square. Sum square na ni. Ang n nato 10. So diretso na ka. 88.5 divided by 10. Divide naman nimo ni induha. 8.9. Ayaw i-round off. No, mas maayo nga i-square root na nimo diretso. Okay? Or pwede nimo ni siya buhaton. 88.5 divided by 10. Square root dahil nimo. Okay? So kung mo exact siya 3 o pwede ra. Okay? Ayaw lang i-round off or pwede sa 2 decimal place lang ta. Okay? So inana ra ang pag-solve sa variance. So dali ra kay ko nag-discuss no basin pas-pas ra ko mo discuss pero pag actual or pag tinuod nga scenario na taas kay siya solution, it takes time jud mag-solve ka ani. Okay? So akong gibuhat kay sayon ra kay ako rang gi-discuss. No? So nakuha siya, igura ning i-divide, makuha ni mong variance. Pwede gali i-spirit gali ang 8.9. Pwede na. Makasabot na ako basta the same lang ta og final answer. No? So next nato is the sample variance. So kung makapansin ka ganina, population, variance, population, standard deviation ang ako ang gi-discuss. So we have here the following formula. Ang sample variance nato S square. Nakuha siya. X square is equal to summation of x minus sample mean x bar square over n minus 1. So lahi ang formula kanina kay n. Kani kay n minus 1 ni. Okay? So the same yapon sa sample standard deviation is square root lang nimo. Ang nakuha nimo ani. Okay, sa variance. So the same yapon ang process sa guidelines, formula ra ang nalahi. Okay? So ang step 1, kuha nimo ang mean, formula lang sa mean. Step 2, ang deviation x minus x bar. Kay ganina x minus mu man to. X minus x bar, square nimo ang deviation, dayon i-total nimo. Okay, summation x minus x bar square. And then i-divide nimo siya sa sample variance n minus 1. Pag nakuha na nimo ang variance, square root dahil nimo para sa standard deviation nato. Okay? So mo ni siya ang mga bantayanan nato along the way hantod finals. No? Mo ni ang mga terminologies nato, population sigma square, sample s square. Then sigma s para sa standard deviation, mu x bar para sa mean. Sa data natin n capital ang isa small n. Okay? So inato ra, dino ko ibasahon. Okay, kay pareha ra man pod ang notation ra atong bantayan. Okay? Para naman sa standard deviation nato, okay? So kung makapansin ka, mura gyapon ang process. Nalahi lang ni, x bar lang ni.
nakuha, pareha ra sila SSX or the sum square. Pareha na sila actually class. And also ang capital N, small n ang sa sample. Ang nakalahi lang is ang denominator. So careful lang mo ani, 'di ba? Ang sa variance for population n. Pag abot diri n minus 1. So mo nang 9. Nakuha siya. Okay? The same gyapon ang problem ha, di na nako ni basahon. Sample ra ang ginapangita. So careful jud ka sa problem. Pag moingon gali siya sa instruction, find the sample. Namang gay mga uban instructions, find the population standard deviation. Di population ka mo gamit na formula. So careful jud ka sa given problem. Kung unsay ipasugo sa imo sample ba nga formula or population. No, i-state man na daan. So diri 9 ang denominator, 9.8. Pag square root 3.1. Okay? So inato siya ang pag-answer sa ato ang sample and standard deviation. Okay? So next din na ako ni siya i-discuss. Okay? Kay gagamit man gud siya og technology mampud or kanang programming manggod no. So ang ato lang diri is more on ano lang ta tawag ani manual. Ayan, mano-mano jud ta. Next. Ang next topic nato is what we call the bell-shaped distribution. Okay? In real life data sets, we have the distribution that are approximately symmetric or bell-shaped. Actually, kung maka-remember mo ni siya ang bell-shaped or katong symmetric distribution. Di ba? Kabantay ka ang symmetric kay morning ang naka-rectangular bars. Ano man to, di ba? Mga rectangular bars, manggod na siya. Ano man ang mga rectangular bars. Okay? So, ang histogram manggod nga symmetric kay makaporma ka og bell-shaped distribution. So, pag natay bell-shaped distribution, naapod tay gina-consider na empirical rule that can help you see how valuable the standard deviation can be measured of a variation. Okay? So makita nimo diri sa bell shape nga naa diri ang mean. Sample mean, naa jud na siya sa center. Sa pinaka top or tip ani diri. Okay? So ang area manggod nga bounded ani 34% hangtod 34%, that is 68% standard deviation, one standard deviation. Okay? Para mas masabtan, ang standard deviation is the distance from your midpoint sa ano niya, standard deviation. 'Di ba ang akong pasabot ang measure of variation, that is predicate or ang kakatag sa data. Okay? Kaya ang purpose naman sa central tendency as center naman, mo na ang mean makita ninyo diri center ra jud siya. Nara na sa center. Okay? Ang ato ang spreadity ang iyang distance sa point nato na diri sa mean hantod diri. Okay? Para ma-assess nato ang area ni. So ang area ani is 34%, then diri 34%. So ang distance nato in one standard deviation is 68%. Fixed na ni sila. Kung mangutana ka, giusa na pagkuha, sir, fixed na siya. Mao nang ginatawag siya empirical rule. Okay? One standard deviation in the left and in the right. Mao na makakita ka og sample mean plus S, sample standard deviation. Napod tay X bar minus S. Next naman, another 13.5% pag standard deviation. 95% within. So meaning ang area kani nga area. Okay, kani nga area taman diri. That is 95. Pag-abot naman po diri sa tumoy, 3 standard deviation. Okay, X bar minus 3S na 99.7 within 3 standard deviation. Okay, so ang portion raan ng na-add is 2.35% both sides. Okay, so ayan, mo na ang bantayan na ninyo na atay X bar plus S, X bar plus 2S, X bar plus 3S, and the same diri. Left side negative diri baya.
right side positive. Okay? So yun nga, na-mention na ako, gikan sa histogram na bar, di ba? Mga bar chart ba, histogram, nakadikit lang yung mga bars, makaporma ta og bell shape. Mao na siya ang makita ninyo. Okay? So na-explain na ako ang empirical rule, 68, 95, 99.7 rule. Okay? Make sure nga symmetric siya para magamit ang empirical rule. Pag hindi pwede siya magamit. Okay? So example, how to use the empirical rule. Okay, in a survey conducted by a national carrier for health statistics, the sample mean height of women in the United States was 64.3 inches. Mean. Okay, so automatic diri ang mean. Sulati ang mean diri. 64.3. Okay, siya man ang center. Okay? So next is ang standard deviation nato is 2.62 inches. Meaning, ang interval niya, left to right, i-add mo plus 2.62. Ang isa minus 2.62. Mangutana ta, what is the percent of women whose heights are between 59.06 inches and 64.3 inches? Okay? So again, giyon sa ni pagkuha, o mo ni ang yang notation, no, giingon na niya diri. 64.3, sulat ko na lang, 64.3 minus 2.62 inches. So, nadiri, 61.68. Pag i-plus, 66.92. Next naman, 64.3 minus times 2 na, times 2 times 2.62 para diri. Ang isa plus, ang isa minus. Gituyo nato ni siya para ma-label nato automatic ang ato ang kanina sa ano nato, x-axis. I-label nato sa daan. Kaya ang goal man gud diri asa man ang 59.06 and 64.3 inches. So diri ang 64.3 is kani and ang 59.06 kani. Diri ra taman. So mo ni ang area bounded ani. Kanira nga area. Nangutan naman siya what percent. Okay na gets ba siya? So balik ta sa formula sa empirical rule. Ang nasakop ato is 34% plus 13.5%. Okay? Kay nga naman, ang 59.06 na timingan nga siya ang x bar minus 2s. Ang katong 2 standard deviation to the left. Diri taman. So, mo na siya ang 13.5. Fix na ni ha. I-add lang na. Okay? So your answer is 47.5%. Ang kato siyang percentage height between 59 to 64.3 inches. Mo na siya ang mga height sa women manggod. Okay? So na-gets na siya. Na-explain naman na ako diri ha. Kani. Ang 2 standard deviation nato. Okay? So hopefully nasabdan niya inato ra ba ang empirical rule. Okay? Then dire natataman. Okay, para sa kaninga topic sa measure of variation. Di na ako i-discuss ang Chebyshev's theorem ha, i-take note ni kay para mubo lang ang inyong coverage para sa inyo ang prelim. Okay? Okay? So dire natataman. Okay? Next meeting kay mag-discuss ta og position. Measure of position. It's already time naman pod. Okay? So again, lahat ng mga exercises diri na kumukuha sa assignment, quiz, and exam. Okay? Sa lahat ng mga topics na na-discuss na ko. Okay? So any